Isang Tabakenyo ang matagumpay na nakasama sa listahan ng top notchers sa September 2025 Geodetic Engineers Licensure Exam. Siya ang 21 anyos na si Romel Jericho Ebreo. Hunyo ngayong taon nang makapagtapos siya sa kursong Geodetic Engineering sa Bicol University. Matapos graduate, binuhos niya daw ang kanyang oras sa pagre-review hanggang sa lumabas na ang bunga ng kanyang pagsusumikap. Sa passing rate na 86.60%, kasama siya sa tatlong top 10. Physically draining po talaga siya since araw-araw po yung pagbabasa, araw-araw yung pagsosolve. Physically, mentally draining, emotionally draining. May mga oras talaga na nakatulala lang talaga, mga isang oras na tulala, tapos review ulit. Natawid man po siya since may mga kasama din po ako sa mga batchmates ko, mga classmates ko po. September 30 o nitong Martes ng gabi nang lumabas ang resulta. Kwento niya, bata pa lamang ay consistent achiever na siya. Ang kasipagan sa pag-aaral, nadala niya hanggang sa kolehiyo kung saan nabuo ang kanyang pangarap na maging enhinyero. Ngayon po talaga is very happy po talaga. Siyempre overwhelming po talaga, lalo na nakikita ko yung mga post, mga congratulations. So happiness lang po talaga. Tapos relief na din po since malayo na po yung parang naging journey ko, tapos ganito po yung results. Kaya masaya lang po. Hindi naman napigilang mapaluhan ng kanyang tiyuhin na sobrang proud sa kanyang panibagong achievement. Masaya kami dahil ito yung pinagpagawa ng tatay niya at saka yung pagtagal niya sa loob ng 4 na taon. Pangarap niya talagang bumasa. At saka doon nga sa niya na gusto niyang makatap, yun talagang nangyari yung niya, pinapangarap niya sa buhay. Samantala, top 10 din ang kaklase ni Ebreo na si Roland Cuevas Jr. ng Ligao City. Nakuha rin ni Christy Bibo ng bayan ng Bakakay ang ika-8 pwesto, habang 70 biyuenyos ang naitalang passer sa naturang eksaminasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.